Maray na buhay with Kuya Noy! It's 8 a.m. sa magayon na Sabadong pagkaaga. As in, syempre, dai makukumpleto ang sa indong Saturday morning if dai kita mairibanan mga kadistrito. Tama ka dyan, Miss Iris. And dapat pirmitang sa baton ang kada aldaw nin may positibong pagtubod as in pirming maging marhay as in totoo. Tama ka dyan, Alex. Mauma akong na makibahan ka mong tulo. Siyempre, as in ang satuyang mga kadistrito. Kaya special shout out sa satuyang mga avid viewers. And solid na mga ka-MBN sa Pili, Ocampo, Kanaman, Magaraw, Bombon, and Calabanga. Kamaligan, siyempre, and ang syudad ng Naga. Alright, solid talaga habang naghahaloy ang satuyang programa, Kuya Noy. Mas nagdadakol man ang satuyang views kada episode and satuyang mga paradangog sa satuyang radyo. Yes, Rain. Kaya bation ta man ang satuyang mga listeners sa DWOK-FM, DWIZ, and sa Bossing FM. Shout out kay Boss Rex Villegas and sa iyang magayon na esposa si Joanne Villegas and ang mga staff niya sa Eurolink Travels. Diyan ako nagkukuha ng ticket. Kaya thank you Miss Joanne. Salamat. And of course, batiun taman ang mga kadistrito tang nag-comment sa Satuyang Live. Katulad na lamang ni Jean and Ed Susje. Sabi niya, Nonoy, magtuto lang ang malakas. Wow! Thank you, Jean and Ed Sushi. Or garo, De Jesus siguro yan. Jean De Jesus, thank you so much. Thank you po. Ayan, hali man po kay Ray Ray. Ray Ray! Go, Ray Ray! Mana nakakanood po sa Indo yan. From Ray Ray. Thank you, Ray Ray! I'm Rain Rain. Alright, we have another viewer. Ang pangalan niya Marvin Velasco. Sabi niya, good morning po. Ini nakasabay mi sa pamahawan kada Sabado. Wow. Marhay na buhay with Kuya Noy. Watching here from Del Rosario. Wow! Thank you, Marvin! Sana masirang pirmihan sa imong pamahawan. Tama. Sabi man po ni Mir Basmayor, congrats po sa unique na program, Sir Noy. Thank you, Mir Bas Mayor. Baka ano yan, Mayor? Mayor MYR, May Bas Mayor. Mayor or Mir? Ayan, hali man kay Ludovico Burse. Maray na aldaw po kung nonoy magtuto. Ayan, Maray na aldaw man, maray na buhay. Ludovico Burse. And igwa pa kita, si Sir Pidonglo. Mang Pidonglo. Ang sabi niya, The Good Samaritan, Nonoy Villaferte. Wow, Good Samaritan. Thank you po. Thank you Sa po, pagtabang Sir sana Pidong. po, sa pagtabang sana. Ang ano mo din doon ang programang sa pagtabang sana. Dating radio program yun kan sa kong pinsan, si Jojo Villaferte. Okay. Papa siya ni dating, ingon yan, kapitan, barangay captain kang Peña Francia, si Jackie Villaferte. Kaya sa pagtabang sana. Pero siyempre, pagtabang. ang pamilya magtuto in Villaferte. Araw kami kaya. Tama. Ini po sa rupang hali komento from Miss Lynn Francisco. Maray na buhay, Sir Noy. Pa-shoutout po sa mga taga Salunggigi. God bless po. Sa Lunggigi, sa yan. Ano yung garo, sabi mo sa bago, garo sa Lunggigi, garo Tanggigi. So, iba man yun. Pero sabi Taga daw po, Salunggigi, ang researcher ta from Oo. Carayan. Yes. Ayan. Carayan, Oo. Salamat po, Salunggigi, salamat po sa mga taga Carayan. Salunggigi. God bless po sa inyo. Good morning, maray na buhay po sa Induga Boss. Yes. Ayun, so this episode, dakol kitang pag-uurulayan. Lalo na manungod sa mga magagayo na lugar na pwedeng-pwede ta pasyaran ngunyan na paabuton na Summer 2024. Wow, exciting. Yes, ngunyan na episode, iyan sa tuyang pag-urulayan as in sa masunod na episode, yan man sa tuyang papasyaran. Gusto ko yan. Yay! Sige, mapasyal kita. Talaga exciting na naman ang satuyang episode this sa Saturday. Kaya for sure, kadakol ka mo manunodan, as in mga bagong maaaraman. Kaya dahil paglipat ng channel para maging maugma ang sa Indog Summer experience. Yes, sa Marahay na Buhay with Kuya Noy, dakol kang manunodan and dakula pa ang chance mo na manggana ng mga papremyo. Gulpi kitang talagang tataong mga premyo sa Inda. Lalo na ngunyan, summer, mataw kitang libreng accommodation sa Tugaw. Wow! Diba? Malay mo ka muna ang susunod na makaabot sa Winner, Tugawi of ko. course. Yes.
The famous Tugawi ko. Yes. So, mga kadistrito, mag-iribahan kita liwat ngunyan na good vibes sa Sabadong pagkaaga. Digdi lang yan sa... Marhay na Buhay with Kuya Noy! Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399, Unlimited Fiber, Unlimited Entertainment, Unlimited Mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.sbmmktgsolutions.ph. Marhay na Buhay with Kuya Noy! Ngunya na pagkaaga, saro na naman nakadistrito ta ang sa tuyang tatawan ning tabang. Dalanon ta po ining VTR. Maray na buhay po sa Satuya Gabos. Hindi po ang first day kan Satuyang ginigibungon niya na marahay na paghiling program. Kaibahan ng tapo digdi, katuwang tadigdi ining mga volunteers doctor hali sa Metro Manila, sa St. Luke, si Dr. Manubay. Katuwang tapo digdi ang si Father Wilmer din, kang simbahan ka dito sa Pili. And syempre po ang local government of Pili, yaman po si Mayor Tom. Ako po nagpapasalamat, nagkatotoo na po ning ginigibutan ko niyan para po matabangan ta sa mga may mga diferensya sa paghiling. Ini po ang target na po pasyente digdi 5,000 patients. Tatawan ta po silang libreng bulong, libreng check-up sa mata kung kay puwanta po ning salamin madadala na po ning datulos yan ngunyan. Maugma po ta nahiling ko po excited man ang mga senior citizen. Effective po ining proyektong iniyo. For the operation, medyo ining right eye ko, medyo nagluluha. And it was ko nga ni talagang pick ko yan na to be operated. Only that, financial problem, dahil nang nagpapira kan September. And then, timing man, thank God, na nag-offer ining medical mission, sponsored kan sa tuyang future Congressman Magtoto. Sa automatic ko yan, may dakulang improvement, may development dahil sa programa ini. Nonoy, Magtuto, maraming salamat po. Dakula pong pasasalamat nga mo sa imo. Ta kami nagkait pa kaining medical mission na libre. Na may pa kaming ginastos na any single centavo. Sana po ipadagos pa nindo ang sa indong maray na programa. Katong inot, ang mata ko, halikpot na sa paghiling ko. Tapos ang ang paghiling ko, pirmi ng maambon. Kaya ako nagpursige na paopirara na ini. Pasalamat ako kaning mga taong nag-organisar kan mga arong kaning okasyon. Ta kami dahil na kuya nagbayad, lalo na ining sa kuyang mata, na duwang gayo ang sa kuyang tig-opiraran. Nakaminos akong 11,000 sa ang bulong. Kaya kami na ko lang pasalamat kay Nonoy Magtuto, kay Mayor Tambong Kalunta, kay Gobernador. Dako lang pong pagpapasalamat kan lokal na gobyerno ng Pili dahil po sa ginibong ini ni Nunoy Magtoto na magkaibang Operation Claro Digi sa Panuang Pili. Iyan po, dako lang katabangan sa mga namamanuaan dahil itong nagluluyan ang mata, nangangaipon ng operasyon, kakaipuan ng salming, ayaw po na nasisimbagan ang sa ilang mga pangangaipon. Ang pantulo po na schedule ta sa October 22. Gigibon taman po yan sa siyudad ng Naga. Ako po giraray si Nonoy Villaperte Magtuto. Nagpapasalamat po na sa mga lalo na po sa mga volunteers, sa mga katuwang ta,
Sana po, dahil po kita magpalingaw sa pagmamigbi sa mahal na Diyos. Na sana gabayan kita sa kaldaw na pagbuhay ta po na maging matulinong as in maging malikay po. Salamat po, maray na buhay. Dakol pa kitang mga istoryang mataong kaugmahan as in impormasyon sa pagbabalik yan kan Marahay na buhay with Kuya Noy! Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Marahay na buhay with Kuya Noy! Mga ka-MBN, I am sure kadakol ang nag-aabang kan part 2 kan sa tuyang interview with Marco Gumabaw. Daing na ka mo bibitinan ba? Let us watch this. Kasi syempre, showbiz, grabing competition. Anong sikreto? To keep yourself palaging, nasa above the... On top of the game. Yes. Oh, hindi, sa totoo lang, it's hard to, once you compete with them, parang pwede kang kainin ng jealousy kasi. Kumbaga, for me, it's a personal battle with yourself. Parang kalimutan mo lahat ng mga kasabayan mo. So, Focus ka lang sa sarili mo. Kasi once na i-compare mo yung, ba't si ganito nakakuha ng ganitong project, ako wala. Jealousy will eat you up alive. So ikaw, dun ka lang sa mga ginagawa mo. For example, this project, ginawa mo. Ay, di ko gusto yung acting ko dito. Next project, ito gagawin ko para mas maganda. Right. So, imbes na kino-compare mo sarili mo sa iba, just focus on yourself. Totoo. Kasi alam mo, last week, nag-file ako ng transfer sa Comelec. Kasi alam mo na yung plano ko, di ba? Sa 3rd District. Tinanong ako ng isa sa mga media. So, tinanong ko, nagulat ako. Sabi niya, ba't maaga daw yung pag-ikot ko? Tapos pagpapakilala. Sabi ko, sino bang hinahandaan kong kalaban? Sabi ko, hindi ako ang hinahandaan ko yung sarili ko. Yes. Hindi ko iniisip yung, parang sinabi mo kanina, dapat focus on yourself. Isipin mo yung gagawin mo, isipin mo yung maitutulong mo, isipin mo yung sarili mo. Kung yung preparation na ginagawa ko sa pag-ikot ko ngayon. Kasi laki rin ng 3rd District. So, kasi maraming nagtatanong, sino daw ang kalaban ko. Kasi hindi ko naman sila iniisip, kahit sino. Game naman ako. Ready naman ako. Diba? Ako ay handang-handa na. Bakit di naman halata? And relate kami dyan ni Iris, ni Alex sa competition kasi we are in a competitive industry. True, yes. And our greatest competitor is ourselves. Yes. So, focus lang. Kasi Focus lang. Mismo. Sarili mo, di ba? Isipin mo yung preparation mo kung paano ka gumaling sa haharapin mong laban. Tama, sabi nga nila, when you keep looking at another person's plate, hindi mo talaga ma-appreciate kung ano yung meron ka. tama. Galing, kaya tama. Galing ni Marco, ha? Bili mo ko, pare, thank you sa pagpunta mo dito sa amin, ha? Marami pa tayong pag-uusapan. Ha? Okay? And I think this is the side of Marco and Sir Noy na we never knew na nag-exist pala. I know, alam mo yung parang we never knew they can be relatable like this. Na parang si Marco, he can share
stories, personal stories about himself and about her journey in show business na I think makaka-relate pati yung mga simple viewers natin. Yes, and I'm also very happy na si Marco nagustuhan ng Camarines Tour, umiikot dito sa atin. Oo naman. Talagang thank you. And buti na lang kaibigan mo si Governor Luigi, Yes, no? yes, oo naman. Galing, napakabait ni Governor Luigi. Yeah, super bait. Alright, so Marco, we wanna know, what is your message to young Bicolanos na gusto rin pumasok sa show business? Well, of course, if it's really your dream, sino ba ako para sabihin na wag mong gawin or gawin mo to, diba? But of course, ikaw lang makakapagsabi niyan. For show business is also, it's a nice, kumbaga, career or an avenue to showcase yung mga advocacies mo and everything. But also, it's not for everyone. Kasi yun nga, as what we discussed earlier, yung mga bashing, mga ganyan. So, patibayan rin talaga ng puso rin dito. But at the same time, if it's your passion, nothing's gonna stop you. So just, tuloy mo lang kung yan talaga yung dreams mo. Saka maraming Bicolano rin na mga sikat sa showbiz, di ba? Si Barbie Imperial. Barbie Imperial, oo. Si Marco Gumaba. Of course, number one ngayon. Aga Siyempre muna. mga magagayon, tsaka gwapo ang mga Bicolano. Iba ang lahing Bicolano. Yes, maaanghang. Spicy, no? Spicy. Maharang. Maharang pala, maanghang, di ba? Kaya, ano tayo, kilala sa Bicol Express. Yes. Maanghang na pagkain, maanghang na mga babae. At mga lalaki. Ibig sabihin, Ikaw talaga, kuya. Maanghang pa tayo. so sa career na meron ka ngayon, Marco, pwede mang siyempre, normal na meron kang inspirasyon. Di ba? Anong nag-inspire sa'yo? Yeah. Well, of course, una-una syempre family ko, di ba? Yun naman talaga ang pinaka nagpo-push sa akin na gawin ng maganda or na mabuti ang ginagawa ko. And at the same time, syempre ngayon, love life. First time ko magka-love life after like, 5 years? Wow. Yes, so, yeah. Is it serious? Yes, oo naman. Wow. Galing paano may doubts ka na? Hindi naman. Hindi, ako, napapawaw lang ako kasi ako, naging serious din ako kasi. Kaya medyo napapawaw ako. Sana, Okay lang yan, Kuya may hugot ako ngayon. May hugot. Pero May syempre, mga lalaki namang seryoso, kuya. Isa na ako doon. seryoso din naman ako. Pero ewan ko kung ano nangyari. Hindi lang sila nagseryoso. Pero yun, paano mo ibabalance yung love life and work? Yes. Kasi syempre, we know, it's a public knowledge na ang girlfriend mo ngayon, sikat na artista rin. Well, kung paano namin binabalanse, actually, swerte kami. Kasi O baka hindi last, nila alam, ang girlfriend, pwede mo sabihin ha, Marco? Yes, oo. Ang girlfriend ni Marco, tadadadan! Miss Christine Reyes! Alam mo, Kuya Noy ang tawag natin kay Tito Noy, di ba? Alam mo, malapit ka na maging Kuya Boy. Kuya Boy! Pupunta na sa ano to ha, sa Chase Malapit na. Parang ikaw na yung taga-isplok na mga... Kuya Noy to Tito Noy. Tito Noy, from Kuya Noy to Kuya Boy. Fast talk with Tito Noy. Di ba? Stock with O sige, tanong ulit. Ayan. Tuloy natin yung tanong ko para anuin ko na, tuloy-tuloy na to. So, kung paano ko binabalance, actually very lucky kami kasi yung teleserye na last na ginawa namin, kami dalawa yung magkasama. So parang 7 months, nagtitaping kami for 7 months. So, yun, busy talaga. And at the same time, syempre may mga time sa set na hindi mo may iwasan magkakatampuhan kayo sa set or kumbaga di kayo nag-meet eye to eye. But at the end of the day, lahat yun kumbaga sulit kasi kasama mo yung taong mahal mo. Wow. Kumbaga, That's so nice. Pero sabi mo nag-umpisa kayo 2018 pa, di ba? Yung first 2015 actually. 2015. Yes. Wow. First teleserye ko sa ABS, siya yung ate ko. Yes, ate ko siya sa first teleserye. Tapos second namin yung Abel Yung Lives, movie. doon kami naging close. Oh. Nice. So yun lang, parang, kasi syempre sa show, sa taping, mahirap ang taping, basically. Puyat, at the same time, minsan, may mga unforeseen na circumstances na dumadating sa taping, no? So you just have to be extra patient.
minsan ako, may pagkapasaway ako. So, Oo. buti na lang, mahaba pasensya ni Christine. Yeah. So, hindi naman kami wala namang away sa set. Pero Oo. kumbaga, syempre, di may iwasan yung konting tampuhan. That's totally It's normal. part of the relationship. Yes, and actually, it makes us, kumbaga, work better together kasi nalalagpasan namin yung mga ganong hurdles. Right. And at the same time, of course, kapag out of work na, kinakalimutan na namin syempre yung trabaho. Kumbaga, So yung- back to na tayo ha? Pati tayo, sweet na tayo. Kumbaga, hiwalay na yung work, ito naman yung personal life nyo. Hiwalay talaga dapat. Kasi kung hinalo mo ang work at personal life Na, mo, Medyo mabigat yun. kumbaga tapos yung Mag-aaway, trabaho, yes. pinag-uusapan nyo pa rin. So, mag-aaway mahirap yun. talaga kayo. So, Kuya Marco, on a lighter... Pwede nga eh, pwede. Hindi, ikaw talaga. Nakakatanda yung Kuya Mark. Okay, ako nga, gusto ko na rin. Pwede. Ako na rin lang, pwede na rin. Padingawin na rin. Ay, naku, beauty queen. So, Padi, on a lighter note, paano ba manuyo ang isang Marco Gumabaw? Manuyo? Siyempre, secret ko na yun. Si Christine lang makakaalam doon. O yung sinasabi mo na serious. How serious is serious? Like scale of 1 to 100. Ilan naman yun? 10 siyempre. Oh, wow! Galing! Ganyan magmahal ang Bicolano. Yan, tama. Kasi siyempre, bakit ka magsasaya ng oras kung hindi ka seryoso? True. I think ganyan naman dapat lahat ng mga relationships. Boys, you should listen. You should Oh, yan, listen. parang pinapatamaan ka na naman, ha? Boys, Ikaw si Rain talaga, oh. Buksan yung mga talingan niyo. Talinga. Take notes na guys. Speaking of secret, dahil napag-usapan na natin secret, syempre sabi na nga natin, road to success is not a one fits all journey. So, Marco, ano naman yung secret formula mo? Why you stay successful or bakit tumagal yung career mo in the entertainment industry? Actually, there's no formula. Kasi kung may formula, sana lahat tayo, di ba? That's true. Meron tayong guidelines na sinusundan. Pero it all boils down to yung ugali mo sa pakikisama mo sa mga tao. Yung how you work with people. Kung hindi ka hassle ka trabaho, kung hindi ka late dumadating sa call time mo. Or for example, hindi mo memorize mga lines mo. So, ito pa nga ang taong madali ka trabaho, talo pa ang mga minsan mas magagaling umarte. Kasi minsan yung mga sobrang gagaling umarte, sila yung mga hassle ka trabaho. Kasi ang taas ng tingin nila sa sarili nila. Mga padiva na yung mga ganyan. So, ang daming mga overnight success actors and actresses na ang bilis sumikat, ang bilis bumagsak. Diba? Pero ang mga tumatagal is yung mga may mabubuting puso, yung madali at masaya katrabaho. Naging At the same natural time, na tao. Yes. Kumbaga, nakita naman natin kay Marco ngayon kung paano siya makiusap sa atin. Napakabait and we're really happy nandito ka sa natin sa program. Siyempre, thanks for having me, Kuya Noy. Oo. And of course, Angels mo. Of course, oh nga eh. Kuya Noy's Angels. Dapat yun ang tawag niya sa tatlo. Papalitan na yung pangalan. Diba meron Hindi Chinese na. Angels? Oh. Kuya Noy's Angels. Hindi na MBN. Ang MBN is a malhay na buhay with Noy. So yun ang namin, yung tawag natin sa namin sa program is MBN. Pero pwede natin palitan. Gusto Kaya niyo? na. Basta meron ako dyan, Ako nag-isip na royalty na lang ako, Tito Noy. Alright, so mga kadistrito, we would like to thank Sir Marco Gumabaw for... Yay! Thank you. Yes, For thank guesting you, us of course, here. sa inyo lahat, sa mga gabos na nanonood sa atin ngayong umaga, syempre. Thank you so much. At of course, Kuya Noy, maraming Thank you. salamat. Kami nagpapasalamat sa iyo, Marco. Yes. Sana ma-invite ka namin ulit. Oo naman, of course. Kumbaga, lagi naman ako nandito sa Camsur. So kapag kailangan ng guest, andito lang ako. Oh, yay! Wow, so mas madalas ka pala namin makikita, if ever. Depende kay Kuya Noy, yan. Next week agad, invite Baka ka mamaya pagkatapos ng na to, ang dami ng mga ibang mga Baka ako guests. naman nasa showbiz. Baka. Tito Noy. So yun, to Hindi, formally... pwedeng hindi magiging Tito Boy nga daw eh. Hindi Tito Noy na pala, Tito Noy. Baka Tito mamaya Noy nag-guest and ka na Tito sa Boy. Fast Talk with Boy. Fast Talk with Tito Noy and Tito Boy. Ayan. Ayun, so to formally thank Mr. Marco Gumabaw for joining our program, we have a little token of appreciation. Wow, t-shirt! Okay, kala ko kung Yeah. ano. Wow! Thank you, Marco. Siyempre, matching na tayo. Yes! Yay! Thank you so much, Marco. Thank you, of course, good luck. Thank you Ano, so Kuya much. Noy, syempre. At sa Thank you buong so much. District 3.
You guys are lucky, of course, na syempre si Kuya Noy, Tito Noy ang magre-represent para sa Indo. And kami rin nagpapasalamat sa iyo na palagi ka nasa Bicol at isa tutulungan mo si Governor Luigi sa pag-promote ng Camarines Sur kasi lalo-lalo na ngayon, especially now na summer season. Talagang kailangan namin isang kagaya mo para matulungan tayo. Of course, Okay. happy to help and happy to be here. Of course, proud Bicolano. Wow. Yay! Yes, Thank you so proud much. Thank you. Thank you, guys. Mas dakol pa kitang istoryang mataonin inspirasyon sa satuyang mga kadistrito. Mabalik pa ang Maray na buhay with Kuya Noy! Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Maray na buhay with Kuya Noy! Matita na ang init kan summer season. And sa tuya sa Pilipinas, ini ang panahon na kadaklan sa satuya, magbabarkada asin magkakapamilya, ang nagbabakasyon asin nagpapasyal sa mga magagaya na lugar. Arog siyempre kan Tugawi Cove. And siyempre nagpropromote ako kan sa diritang resort. Mayapot ako sa Indong Tulo. Yes, Ano man ang mga paborito nindong lugar digdi sa Camarines Sur na gusto nindong pasyaran? Actually, Kuya Noy, speaking of Tugawi Cove, nakaabot naman ako sa Karamuan. And magayong talaga ang Yo, kasi Karamuan rin to, Island. Miss Rain? 2022. Okay. 2 years ago. 2 Last years year ago. lang. 2 years ago. Almost. Oo. Yes. Kamusta naman si experience mo naman? Ay, nag-island hopping po kami kato. And during that time, parang dikit pa ang turista. So, garo solo-solo mi ang island. Wow. Anong month ini? Mga April. April. April 2020. Okay. Nice. Yes. And ikaw man, Miss Iris? Sa hiling ko po magagayon ang beaches sa Siruma. Do harayo siya, minsan mahirap dumanan, arog kang Karamuan, pero aram mo tong worthwhile man ang experience. Magayon ang si Roma, tinambak part na yan. Magayon man dyan. And ikaw man, Miss Alex? Of course, pareho kami ni Ate Iris. Sa Siruma pa lang po ako nakakaduman digdi sa Kamsur. Di man masyado nagluluwas, takabo mag-itom. Pero may mahilig ka man sa beach. May hilig po ako, pero si mama ko po anday. Takabo niyang mag-itom. Yan, talaga nailinindo ang mga experience kan mga satong turista. Kadakol kitang mga destinations na pwedeng dumanan. Pero aram daw nindo na dakol pa man pwedeng i-orgulyo ang Bicol, lalo na sa 3rd District. Bako lang sa mga lugar, pero may mga produkto, mga kakano na dapat ma-explore taman digdiyo. Ugwa kita mga prepare na mga photos kan mga destinations digdi sa tuya sa 3rd District, arog kaning sa Naga City, ang Malabsay Falls. Malabsay Falls. Sa sa Panikwason. Ano lang siya, 16 kilometers away from Naga. It's like 15 minutes away. Si Sayang nakadigdi, nakaidi ka na, Miss Iris? Na-experience ko na po mag-dyan. Nag-hike po baga sa Isarog. Tapos pag nag-hike ka sa Isarog, makakadyan ka po sa Malabsay Falls. Yan. Magayon ini, Haranilang, Malilig, During Miss Malipot. Kogma? Ay, hindi. Iba man. Sa mga may hilig mag-hike dyan, maray pong dumanan ng Malabsay Falls sa Mount Isarog. Mount Isarog. Iyon. Nasa foot ka Mount Isarog. And harani din dyan ang farm ko. Pag nag-ano kita, mga picnic kita doon sa farm. Sige. Gusto ko yan. Gusto ko yan. Saka, Yes, go ahead. saka ang aram ko, Kuya Noy, may mga hidden falls pa besides Malabsay Falls. Duman inaapod na Secret Falls actually. Duman siguro 5 minutes trek lang to from my farm.
Kaya Sige, minsan sa susunod talagang sana dapat matry mo yan. Taday pa kami nakakaabot secret falls, pero may mga ano naman, may mga nakaduman. Pero ako nakaduman na twice. Magayon siya. So, not so secret falls. Not so secret na. Ugwaman digdi sa, ugwapa kitang ano, ayan, igdi. Sa kanaaman, ang mga produktong mga pangkayab, as in mga banig. Alam nindo yan, dyan ginigibo yan sa kanaaman. And importanteng suportahan ta ang mga Local nagigibok. products, yes. Local products. Support To promote local. local tourism, kang Kamsur. Kung nga di kaming plano man dyan na mag-extending sa sa livelihood program. So sa ni sa pag-identify mi na batawan, mga beneficiaries ining Tama. arog kaning kuyaninda, mga produkto. Kasi aside, Kuya Noy, sa natatabangan tasinda sa mga benta, sa mga produkto, nagkakaigwa din mga job opportunities ang mga tao. That's true. Locally. Yes, oo, totoo yan. Maray na tang kilikon taman ang sa tuyong mga sadiring products. Okay, so ang pantulutang produkto na inihali sa banwaan ng Bombon, ang produktong binanban. Binanban pala niyan, binanban Kuya Noy. Akala ko pero dako lang ibos. mukha siyang ibon iyo. Pero ang Bombon kaya og ganing pigsa-celebrate sindang Binanban Festival yearly. Talagang pinopromote nila ding product na ini. Sa isa pa nga paboritong kakanin sa Bombon, iyo ang pamosong Binanban. Yan. And ang binamban, sabi nila, ibang klase da ini. Taigwa ining kakaibang minatamis na nyog na mas lalong nagdadagdag ng lasa asin siram ka sa kakanin. Yes. So sana matry ko man iyan talaga soon. yan. Taday pa ako nakakalasang binamban. I-feature tayo hindi. Iyo, tama. Sana, no? Dapat minsan Food trip. mag-sample kita. trip. Okay, ang pang-apatang photo digdi ang i-feature ta ang banwaan ning Magaraw. Alam nindo ang Magaraw bistado siya sa paghihilot. Yes. No? Matitibay na matitibay na parahilot, mga mahiling mo dyan, mga karatula, ang pamosong parahilot. O kaya ang original na parahilot. Aki kang parahilot. Gamot sa ng mga parahilot. Ina na parahilot, ama Iyan, na gamos parahilot. iyo, yaon na dyan. And ang ikaw mo, nasubukan na yung magpahilot? Ako di pa po. Ikaw, Especially katong aki pa lang ako, pag may lagnat ako, sabi kaya ni mama, madyan na ngayon sa Magaraw, baka nalapo ka na naman. Kasi sobrang sirot mong aki ka. Totoo. Filmi ako dyan sa Magaraw. Tapos nahihilman talaga ngayon. Yeah. Ni may lipot-lipot ka digdig. Garo, kakaputan dyan. Bako Tapos matong- malipot ni. Igo ka talagang lapo. ang minsan kaya dapat bakong hilot, Santiguar. Iyo, Di ba daw siya? Santiguar, di ba? Yaon dyan. Experience ko po yan. Sa Magaraw. Kaya, kung sakali na maibanan ka mo. Madako ka? Maibanan. Pwedeng Yaon magpamagarawan ang ni mga sana. parahilot. Ang pamosong parahilot, And yan, Magaraw. Kuya Noy, syempre ining group of people, saro man sila sa mga nagko-contribute sa wellness advocacy. Iyo, and aram ko may association naman pati sila. Yes. Kaya magayon man iniyo ang part ini kang wellness tourism. Tourism, yes. Yan. Yan, pwede tang isabihon na I-feature digdi sila. sa Muya, sa Camarines Sur, sa 3rd District, may mga pamosong parahilot sa Magaraw. Tibay na para So, pag nalapo ka, magpahilot ka. Sa Magaraw! And on the way to Magaraw, may masiram dyan na paksiwan. Ay, ba? Yan. Dahil ko lang, basta somewhere dyan sa Magaraw may masiram na paksiwan. Alright. Okay. Ang Next pang up, we have... lima, ilingon ta daw. Tadadadan. Ay, gara-ara. Ining sa Kalabanga. Amang Hindi, hinulid. sa ang amang hinulid. Ako dako lang ang memory digdita. Katong si tugang ko, bago siya operahan sa puso, digdi talaga ako nag-pray kay amang hinulid. And eventually, naging okay si sister ko, naka-recover siya from. So, Oo. very fulfilling and healing man talaga si amang Iba hinulid. talaga ang powers kong prayers Yes. kay Amang Hinulid. Ako nga ni, iniisip ko man yan ngunyan na anong ini, ganyan na Holy Week na Yes, ini. Holy Week. Sabi ko siguro mapasyal man ako. Ngunyan na Kamu ba, Holy Week. iiba ba ka mo duman sa inaapod na alay lakad? Iyo. Paduman ki amang hinulid. Ay, Mas magirilingan maganda kita. experience. Magirilingan kita dyan. So, mag-alay Diba, lakad diba? kita, kuya na. Mag-alay lakad kita. Habang kamo Kuya dali, Noy. habang kamo nag-aalay lakad, ako man maalay goto. Mahalat na lang ako duman sa indo sa kanto. And habang nag-aalay lakad, maagihan ta na ang binamban. Goto. Ang binamban. Yeah. Okay, ang next photo tangon yan, hindi sa Pili, ang CWC. I'm sure nakadurumana kamo. Of course. No? Natry nindo ang laing pizza. Na-try ko na. Natry mo na. Pero ang wakeboarding,
na-try na nindo. Doon Iba. natatakot na naman ako. Baka magpamagaraw na naman ako. Malapo na naman ako. Ako na-feel ko, garo, baka ako malamos. Kapag nakabutas ako sa weight. Pero itry nindo, exciting. Garo magayon siyang eggs. Nakon po pating foreigners talaga. Correct. Yan talaga ang dinadayo ni Digdi sa Yo, Naga. totoo, Ay, alam sa mo kung Pili. sa pili, lalo na sa Naga nga, pag may mahiling ka mo mga foreigners dyan, hali yan sigurado sa CWC Yes. para mag-wakeboard. Lalo na ngunyan, summer na talagang saro sa nagiging very popular sports. Lalo na ngunyan, panahon tang iniyo. Wakeboarding. Nakapag-wakeboard ka na, nakapag-swimming ka pa. Nalamos na po. Nalapo pa na dito. Pag day ka na tao, kaya dapat. So, adalan tayo. Adal-adal na. Yes. Siyempre, sa Municipality of Camaligan, Aranion lang sa Tuya, pinaka Aranisan na. Harani sa Naga. Mapapasyaran dyan iniyong hanging bridge. No, Magayon nakadigdi dyan. na ka mo, Yes, lalo na nakadyan pagbanggi, magayon digdiyo. And kadakulon dyan mga food stalls na pwedeng dumatry. Manlain-lain ng mga food stalls. Oo. Saka Tapos, yes, go ahead, Miss Alex. Saka magayunan po, digdi mag-photoshoot. Lalo na ang mga kapwa cosplayer ko, digdi sindan. Ang Madalas venue. na, mag-photoshoot. Iyo, and ining bridge na ini connecting ini sa Balyo, kang Balyo munisipyo. Bali, Gainsa na siya. So kung gusto mo nga maglakaw-lakaw duman sa Pag-Gainsa na pala ini, magpag-Gainsa Kuya ka, pwede ka maka-ilusyon duman sa Gainsa. Makakuha ka, mabalyo ka lang tulay, makakuha ka. Magkaka-love life ko pa pala sa bridge na yan. And di ba Kuya no, ikaw din nagko-cruise, di ba? Ugaman River Cruise. Oo, magayon man duman. One time, sa pag-ikot ko na agihan ko tong River Cruise duman. Kaso nagkataon lang low tide, relaxing. kaya di kami nakabiyahe duman, di ko na-try to. Pero duman, nahiling ko tong sinasabi mo, Miss Alex, na walkway duman. Itong garo, river walk, ano nila kayan? Itong park. Itong park nila duman. Magayon kadakol naman na nagtatarambay mga Magayon tambayan. lovers. Mga lovers. So, ang sa tuyang sarap pang tourist destination, ang Deer Farm sa Ocampo. Wow. Yan. Di ba Kuya Noy, mahilig ka sa mga Mahilig animals? ako sa animals. Iyo. So, may deer ka ba? May deerest. Deerest ako. Ibang deer. Dati may deerest, pero may Ano deer. naman yan, Kuya? May deerest ka ba? May deerest. D-E-A-R yan, Kuya Noy. Bakong D-E-E-R. Bakong deer. Pero magayon talaga din, nakadigdi na ako sa deer farm. As in, Yeah. dakulon. Cute ang Magayon, mga magayon siya. deer. Saka presko ang lugar sa Ocampo. Iya po. Di ba? Very conducive sa deer itong lugar na to. Magayon na Malawak. pasyaran. Oo. Saka saro talaga ni sa mga tigdadayo, ka mga turista, miski ka mga tao sa iba't ibang lugar, digdi sa Naga, sa Pili, kung saan Iyo. pa man. And bako lang sa Deer Farm, mag-isog-isog ka lang kayan pasakat, may mga- concept duman. Yes. Concept And may mga Falls. resort. Yes. Ano yung resort resort ng ng Hibiscus? Hibiscus, yan. Magayon man Magayon duman. relax. Magayon magpasyar. Overlooking itong Parang highlands na po siya. Oo. Hiling mo na si buong Naga City. buong, Ocampos Buong. part siya. Mahiling mo siya duman. And malipot. Kaya magayon magpasyar. So, dakulon man talagang mapapasyaran sa 3rd District na minsan nagdadayo kita kung sa insain, pero mismo sa lugar, dakulon pa lang kitang dapat matry. Iyo, totoo yan. Kaya dapat saro yan sa gigibunta sa mga maabot na mga episodes mapasyal kita, ikotuntan mga Third District. third district. Wow, Yes. exciting. Sa hiling ko, dakul man kayang mga kadistrito ta na di ipa napapasyaran ining mga lugar na ini, da ipa ninda aram kung gaano kagayon talaga That's true. ining mga destinasyon na ini. So, mga kadistrito, di po kamo maglipat ng channel ta mabalik pa ang Marhay na Buhay with Kuya Noy!
Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Marhay na buhay! Make them wine for me. Bob Bam, make them wine for me. Plaza, make them wine for me. Girl, come wine for me. Sit, line up yourself, girl. Now, get ready to perform. Ready to perform. Nah. I know it isn't easy, but you make it look so easy. Girl, yeah. You don't need recommendation. You come with qualification. You already know the program. You went wrong the tongue. They say you're a monster. Why now? So then you good girl, line up yourself, girl, now. Get ready to perform. Ready to perform. So girl, take off your shoes, stand flat on the spot. Stretch out a bit, girl, and loosen up. Show them the thing, girl, show them your heart, girl, show them your heart. Most the wine, girl, you look good. Dash up the thing, oh gosh, you look good. Bubble, jiggle, hot, grind, take it, show them the most the wine. You don't need recommendation, you come with qualification. You already know the program. You went wrong the tongue. They say you're a monster. Why now? So then you good girl, get on it. Why not you this girl? Just on it. Hook up your waist, girl, get on it. Why not you this girl? Get on it. Do you remember 21st night of September? Lovers changing the minds of pretenders while chasing the clouds away. Our hearts were ringing in the key that our souls were singing as we danced in the night. Remember how the stars stole the night away. My thoughts are with you, holding hands with your heart to see you. Only blue talking love. Remember how we knew love was here to stay. Now December found the love we shared in September. Only blue talking love. Remember that true love we shared today. Mambo.
va a hacerle ranking can king can. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa va a hacerle ranking can king can. Mambo. Chapa. Doggy style. No te canses. Tú di que la liga la mata. Muñeca metiste la pata. Deja ese paquete. Si a ti te ganaste la ñata, busque mal por. La tipa se trancó. Parece que le falta aceite ese motor. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa va a hacerle ranking can king can. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa va a hacerle ranking can king can. Mambo. Chapa. Doggy style. No te canses. Mira tú, ven que yo quiero ver lo que me dijiste la otra vez. Que tú eres la dura, la perra, la montra. Tú eres una movie de TNT. Y el loco, happy, pensando que tú eres la C. En Ford te pusiste en taxi. Al final te volviste nothing. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa va a hacerle ranking can king can. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa va a hacerle ranking can king can. Mambo. Chapa. Doggy style. No te canses. Bush, tete, coco, onda. Bush, tete, coco, onda. Bush, tete, coco, onda. Yaon nakita sa segment kang sa tuyang programa na pigaabangan kang sa tuyang mga kadistrito. Ang kadistrito winner ka. Ini ang maswerteng nanggana sa satuyang MBN Episode 3 Trivia Question for the Week. Good morning po mga kadistrito. Ini po ang maswerte ng gana ng 3,000 pesos sa Satuyang Episode 3 Trivia Question. Ang nanggana po si Madet Mariano. Mga kadistrito, ini po ang maswerte ng gana ng 500 pesos na nag-share kan sa Tuyang Episode 3. Ang number 1 po si Jose Pastor. And number 2 po si Judy Pabia Bo. And ang number 3 si Jessica Erenio Nunez. Congratulations po sa inyong tulo. Pakialat na lang po ang apod kang MBN staff para po sa pag-claim kan sa inyong prizes. And para po sa mga gusto manggana, padagos lang po magtutok sa Marhay na Buhay with Kuya Noy. Thank you po! Para man sa satuyang trivia episode sa MBN Episode 4, simbagon lang ang question na ini. Sain mahihiling ang imahe ni Amang Hinulid? A. Kanakman, B. Kalabanga, C. Kamaligan. Para sa mga gustong mangganan ng cash prizes, i-type lang sa satuyang Episode 4 link ang sa indong answer, _name, _address, and of course, your contact number. Ang satuyang maswerteng manggagana, aapudan kan satuyang team, kang Marhay na Buhay, staff to claim your prizes. Wow! Ayos! Marhay na Buhay po, Kuya Noy Magtuto. Salamat po at na-claim ko na. Sige, nanaan ko po sa imo programa sa Trivia Question, Episode 2. Ako lang tabong ko ini para po sa pamilya ko po. Lalo na po ngunyan na nagbumatig po sa sarong kong aki. Sana po padagos ko pong magsuporta at magtabang pa sa mas nakakadapol sa Tertiary Distrito. Salamat po maray, Kuya Noy Magtuto. God bless po. Talagang madalion ang oras kung kita nag-e-enjoy sa satuyang pigigibo. Yo, ako muna, masingit ako sa imo. Ay, sige, Yo, go, Kuya pero Noy. kung pwede nga ni-extend ta. Dahil man, joke lang. Rain? Yes. Tama ka dyan, Iris and Kuya Noy.
Kaya tapos na naman ang satuyang bonding moments sa satuyang favorite Sabado morning tambayan. Yes, Miss Rain, kadakol na naman akong nanodan this episode. Pero Miss Alex, kung magamit ka ng lyrics ng kanta para sa satuyang episode for today, anong kanta ito? Pwede ko ba kaming tawanin masample na naman si Alex. Go, Alex! Yay! Samplera. Siyempre, pagbibigyan ko kamo. Ang kantang ini ay Kamsur, kay gandang puntahan, Kamsur. Ikaw ay matatakam at tutuklasin ang Bicolandia. Dito tayo ay sasaya, Kamsur. Galing, galing. Thank you, Miss Alex. Thank you, Alex. Gusto mo Rain pa and Elise, salamat sa inyong maray. Sige daw, sample ulit, sample. Dahil na po baka dahil na magdalan ulit. Okay na tong si Alex. Thank you. Thank you so much po. Salamat po, Giraray, sa satuyang mga viewers, listeners, mga ka-netizens, and sa satuyang mga ka-distrito. See you all next week sa programang Sa Indong Istorya, Ang Bida. Programang Strictly Good Vibes Only. Programang mataonin inspirasyon asin motibasyon. Programang madangog sa indong boses as in opinion. Programang mapagirumdum na dapat pirming marhay asin totoo para mas marhay na buhay. See you all next week. Digdi lang yan sa Marhay na Buhay with Kuya Noy! Kami iyong inaalala, gusto mo kami maging masaya. Busilak ang iyong kalooban, adhikain mo ay kay ganda. Nasa iyong dugo at puso, pagmamahal, serbisyo publiko. Pag-ibig mo sa kapwa ay siguradong totoo. Nonoy Villaferte magtuto, wanted sa tercer distrito. Your love for us is true, that's why in VM we want you. Nonoy magtuto, kami ay natulungan mo. Ang iyong damdamin, malinis ang hangarin. Sa pagtulong ka pansin-pansin. Nonoy magtuto, inside and out ay gwapong-gwapo. Mabuting pagkatao, kaya't ika'y aming gustong-gusto. Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399. Unlimited fiber, unlimited entertainment, unlimited mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph.